Ikaw. Ikaw ang langit sa taas ng aking ulo, at ikaw ang lupa sa aking talampakan. Ikaw ang hangin sa bawat hinga ng mundo, at ikaw ang mga baga na sumasama sa bawat pagbuga. Ikaw ang mga dahon sa gubat na iyong angking, at ikaw ang ilaw na tumatagos at nagpapahinga sa iyong mga paa. Lumaki ako sa Taysan, sa bayang hinubog ng bundok, tahimik na ilog at mga kwentong ipinapasa ng mga matatanda tuwing hapon. Dito sa lugar na minsang tinawag na Mercedes noong panahon ng Amerikano, at sa lupang pinangalanan mula sa salitang tiisan, unti-unti kong natutunan ang buhay at pag-ibig. Simula pagkabata, kabisado ko ang bawat kanto ng aming lugar. Ang lumang simbahan ng San Lorenzo Ruiz sa Dagatan na siyang 5 taon na ring nakatayo ngayon at dinadayo na rin mula sa iba't ibang parte ng ating bansa. Pero higit pa sa tanawin at kasaysayan, isang tao ang hindi ko malilimutan. Pareho kaming lumaki sa Taysan, parehong sanay sa alikabok ng kalsada, sa ingay ng tindagan tuwing pista ng Tinindag Festival, at sa lamig ng hangin mula sa Lobo Mountain Range. Mula bata, magkaakbay kami sa bukid, naglalaro sa tabing ilog, nanonood ng mga ulap na paiba-ibang hugis. At noon ko unang naramdaman ang kakaiba, isang tibok ng puso na hindi ko maipaliwanag. Ang palengke kung saan tuwing umaga ay amoy na amoy ang bagong huling isda at tinda ng mga magsasaka, at ang malalawak na bukirin ng palay at niyog na siyang bumuhay sa mga ninuno namin. Pero kahit paulit-ulit na guluhin ng panahon, lumaban pa rin ang mga Taysanhon, lalo na nang ipinaglaban ni Manuel Viril ang muling pagiging malaya at hiwalay ng bayan, hanggang tuluyang ma-restore ang Taysan bilang sariling munisipalidad noong 1918. At ang isa sa mga madalas naming tambayan ay ang lumian nila Tita Emily. Mas matanda pa yata sa amin ito. Tsaka palaging maraming tao dito, mula sa iba't ibang parte ng Batangas, at yung iba pa nga sabi nila galing pa silang Tagaytay. Habang kumakain kami ng lomi, bigla akong naikwento sa kanya kung paano nabuo ang bayang kinalakihan namin. Na noong 1850 pa, unang naging magkahiwalay ang Taysan at Rosario. Pero dahil sa hirap puntahan, sa dami ng ilog na kailangang tawirin, at sa kakulangan ng maayos na daan, naniwala ang matatanda na dito nagmula ang pangalang Taysan, mula sa salitang tiisan, dahil kailangang tiisin ang layo at hirap para makarating dito. Taon ang lumipas, nagbago ang Taysan. May mga bagong kalsada, bagong negosyo, at dumami ang mga bisita. Pero ang bundok, nanatili. Kaya isang araw, nagpasya akong akyatin muli ang Mount Manoy, ang tahimik na tanod ng Batangas. Sabi nila, katuktok daw nito, mas mararamdaman mo kung ano matagal mo lang tinataboy sa puso. Ramdam ko ang lamig ng hangin, ang humahaplos na damo, at ang pakiramdam na para kong tinatawag ng nakaraan. Nang marating ko ang tuktok, tumigil ang oras. Hinayaan ko ang sarili kong malunod sa tanawin ng buong Batangas. Ang mga ilog, ang bundok ng lubok, at ang mga baryo na tila mga kumikislap na alaala. Hindi ko alam kung ano ang susunod. Hindi ko alam kung madaling daan o bako-bako ang tatahakin namin. Ang alam ko lang, sa bayang tinawag na tiisan, natutunan kong ang pag-ibig, kapag totoo, ay laging may paraan upang magtagpo muli. Ikaw ang araw sa galit ng tanghali, at ikaw ang buwan sa kanlungan ng gabi. Ikaw ang lamig sa tindig ng mga balahibo, at ikaw ang init sa namumulang mga pisngi. Ikaw ang tubig sa dagat, sa lawa at sa gripo. Ngunit ikaw din ang tagtuyot sa buwan ng Marso. Ikaw ang kawalan at ikaw ang mayroon. Ikaw ang katabi ko kapag ako'y nag-iisa, at ikaw ang nandyan pag ako'y nawawala.
kalmo mundo nasisila.